Isang linggong ano, sige. Ito bilhin ka to, 500. Ayoko, okay na ito. Ayaw mo? Oo, wala naman. 1,000 lahat. Hindi, ayoko, okay lang. Bakit? Okay lang. Kaya na kang gusto. Hindi ko kaya ako gusto ko lang. Ito lahat 1,500. Bilhin ko. Kahit na, kahit sabi mo ko lang. Bakit? Ano po bang ano? Ayaw mo ng ways? Ayoko. Nakita ko si tatay sa tabi ng kalasada na may nilalabhan sa kanal, kaya sinundan ko siya para tanungin. Nang nilapitan ko po si tatay, nakita ko po sa kanyang mukha ang pagkabalisa at pagkagutom, kaya pinakain ko po muna siya bago tinanong. At ito po ang nangyari. Nakita kita kanina kasi. Ha? Nakita kita kanina yung bag hinugasan mo. Ang gagawin doon. Hinugasan mo? Ang gagawin doon. Wala. Nakain ka muna. Iyo. Sige, pagkatapos mong tagasan ka kuya. Mga? Kalooban ako ng balikan. Ha? Po? Kalooban ng balikan. Nakita kasi ka kanina doon no, naghuhugas ng ano, ay naglalaban itong bag mo. Oo. Saan? Anong gawin mo sa bag? Pwede ba yun? Pwede gamitin. Kung ibenta mo, magkano kaya yan? Palagyan mga 20, 30 ganyan. 20-30 ito. Ibenta mo ito, mga magkano kaya ito? Informe. Mga... Presyo ng mga palakad. Di pare-pareho eh. Sige. So ngayon, isang araw magkano yung kikitain mo? Hindi ko masabi. Kung conforme sa makukuha mong palakad. Mga abot yung 100, 200? Hindi naman. Conforme nga kung kwenta, sandaan, ganyan. Sige. Ngayon, ito, wag ka munang mangangalakal ngayon. Ito, babilhin ko to. Magkano ang binta mo ito? Huwag ka nang mangalakal, bigyan kita ng pera. Oo. Tapos, bibili tayo mga damit mo. Ay, hindi na kailangan. Ayoko ng damit. Bakit? Okay lang sa akin. Hindi, basta bigyan kita ng pera, damit, pagkain, po si pagupitan kita. Ayoko. Short pan. Ayoko ng gupitan sa kayong ano. Ano lang gusto mo? Pera? Oo, yun lang. Okay lang. Sige, kain ka muna ha. Apo. Ano yung tunay mong pangalan? Buboy. Buboy? Briones. Buboy. Sige, pagkatapos mong kain, punta tayo doon. Bibili tayo ng mga damit. Kuya, alam po ba kayong ano, yung kamag-anak dito sa Manila or asawa, anak, meron ba? Hindi ko alam kung mga kamag-anak ko eh. Asawa, wala ka pong asawa? Wala lang, takal na. Mga ilang taon na po? Nagit 20. 20 taon? Tagal-tagal din pala. So ilang taon ka na po dito naglalakad-lakad sa ano? Sa tagal-tagal na rin, mga ilang taon? May kitang taon na rin. Tagal pala. So dito ka lang sa area na to? Apo. Saan ka po natutulog? Sa ganyan. Dito lang, sa gilid-gilid lang? Sige. Tapos ka na po kumain? Apo. Sige, alis na tayo, bili tayo ng ano mo. Dito lang to. Iwan natin dito kasi bibili tayo ng mga gamit mo. Ano na lang, huwag na. Yung gamit, kapatay. Ano lang sa'yo? Patbarya na lang. Hindi, okay lang yun. Basta bagyan ka ta. Isang linggong pagkain mo. Pero huwag na po tayo, barya na lang kahit na lang. Tapos sabi na, okay lang yun. Basta bili tayo ng damit na pambalitan to. Ayoko? Bakit? Ayoko. Para luminis naman konti. Ayoko? Buta tayo doon, bili tayo pagkain ta. Tayo na. Iwan mo na dito. Ako nang bahala dyan, bibili ko na to. Sige. Ha? Yun na lang. Ayan, kanin mo. Kung tayo. Ito, pwede natin. Dahil mo yan. Apo. Sige. Hindi, itong gawin natin. Bibigyan kita ng pera. Pero bago kita bigyan ng pera, magbihis ka muna. Bigyan kita muna ng damit muna. Ayoko magbihis. Hindi kita bigyan ng pera pag hindi ka magbihis. Okay lang po. Okay lang? Oo. Bakit? Ayoko. Kasi yan, ang kan eh. Gusto kasi basa-basa yung damit mo, bibigyan kita ng bag. Ganon. Okay lang ka. Okay lang ka. Ay, okay lang sa'yo, walang pera. Basta, ayaw, wag lang magbihis. Oo. Bakit po? Kailangan ko na lang ito. Kaya ito lang kanito ko din. Hindi ko na kailangan malaki pera. Hindi, ano lang, ito, bili tayo ng damit mo, bihisan na lang to. Tapos pagkatapos, bigyan kita ng isang linggong pagkain mo. Ano, deal? Hindi na. Okay lang. Bakit? Ayoko. Okay lang ito. Kasi ang ano eh, bili tayo ng sinilas mo yan oh. Hindi, okay lang ito.
At wala kang bariya kato, wala ka na. Wala pa doon. Isang linggong ano, sige. Ito, bilhin ka to, 500. Ayoko, okay na to. Ayaw mo? Oo, wala naman. 1,000 lahat. Hindi, ayoko, okay na to. Bakit? Okay lang. Kaya na kang gusto. May pagkain ako, okay lang. Ito lahat, 1,500. Bilhin ko. Kahit na, kahit hindi mo ako, okay lang. Bakit? Ano po bang ano? Ayaw mo mag-waste? Ayoko. Dito lang ako. Ito gusto ko lang. So, pira lang gusto mo? Kahit bariya, ayan. Ayoko na yan. Okay lang sa'yo? Hindi mo kailangan bariya ako. Sige, sige. Pagkatapos ito, magpahinga ka muna ha. Bigyan kita ng pera. Ayaw mo kayo mag-waste, di ba? Oo, okay. Ayaw mo mag-ano. Sige, bigyan lang kita ng pera. Apo. O, sige. O, kapag bago pa yung isip mo, ano? Hindi na. 1,500. Hindi na. Bili mo yung damit na yan, lahat. Hindi na. 2,000. Okay lang ako. So, okay lang sa'yo. Walang bagong damit. Okay lang. Grabe naman to. Pwede na sa kanya. Ah. O, sige, sige. Pera na lang ha. Apo. Bigyan kita ng pera. Sige, sige. Anong, bibigyan kita ng pera. Anong gawin mo sa pera? Pupunod ko. Ipunin. Saka po ba dito ka lang sa Manila o sa probinsya ka? Dito lang ako. Ah, sige, sige. So, wala talaga. Ayaw mong ibinta yung damit mo? Okay lang yan. Okay lang, wala. 2,000 lahat. Lahat na, kahit na ano. Ayaw mo talaga magpalit? O, sige, pera na lang. Bigyan kita ng pera ha. Magkano bang kinakita mo isang araw? Mga 50, 100. O, sige, sige, sige. Hindi lang ha. Ito, bigyan kita ha. Isang linggo nga to. Dali. Paghihawak ka muna boss. Ayaw ng pera eh. Okay. Okay. Ayaw niya ng ano, ayaw niya bilhin ko ng 2,000, ayaw niya pumayag. So gusto niya pera na lang daw. Ang balong kasi sana bilhin ng damit. Salamat lang. Ito na lang. Ano. Oo, kaya pa kami dito umaga. Tanghali na. Ito bigay natin sa kanya ha. Isang linggo mo to. So isang linggo niya tong ano. Kung ayaw mo talaga. Sige. Ito. Isang linggo mo to. Magpahinga ka muna ngayon. Huwag ko munang gumagala ha. Ha? Ito, dadali nga. Iwan mo na dyan. Basta ito. Una mo to. Ito, dadali ko. Oo. Sige ito. Ayan. Salamat po. Sige. Basta pa tayo mo mag-base ito. Okay lang ba sa kanya? Okay lang sa'yo? Okay lang yan. Gusto ko sana bago lahat eh. Bago ka umalis eh. Di okay lang yan. Sige, sige, sige. Salamat po. Mabusin na natin to. Okay na to. Ayan. Okay na to. Bakit? Kasi na yan? Sige, sige. Guys, okay. Yan ang ibigay natin sa kanya. Ayaw niya mag-base lahat eh. Okay na yan? Sige, pahinga ka muna ha. Aba. Huwag ka muna magano ngayon. O baka mawala yan? Tatali ko na lang. Ha? Tatali ko na lang. Wala ka bang wallet dito? Wala ka bang lagayan? Magkari yung mali ko eh. Oo, sige, sige. Maliit. Baka na po maraming pera to. Maliit eh. Okay. Oo, sige, okay na yan. Basta baka mawala yan ha. Ayun o. Maliit ko. Sige, sige. Basta huwag mo ibili ng kahit ng... Huwag mo ibili sama-sama yan ha. Sigarilyo. Sigarilyo ka ba? Aba. Pagkain lang yan lahat ha. Aba. Oo, sige, sige. Aba. Guys, sige. Ano yung pangalan mo ulit? Buboy po. Boboy. Aba. So ayaw mo talaga. Abdel na yan. Ayaw mo talaga mag-BS. Aba. Sige, pira lang sa'yo. Oo, sige, sige, sige. Maraming salamat po. Oo, sige. Ayan. Okay, salamat ha. Aba. So guys, yan. Ayaw ni Manong ayaw mag-BS. So pira na lang binigay natin sa kanya.